Hi guys! Good morning sa lahat ng mga inday, mga dudong. It's me again, welcome back to my channel. Nandito po ako ngayon para magluto ng iskabitsing isda with my special ingredients, reno, the liver spread. So guys, before I do that, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated po kayo sa lahat ng mga videos na mga gagawin ko. So guys, today when I woke up, I'm so happy when I check my channel because I've got almost 300 subscribers and I'm so happy guys. And I think my birthday wish is slowly granted. So guys, to all subscribers, to all viewers, to all likers, thank you so much guys for making my wish slowly. So sa lahat pa po na mga magso-subscribes, please do it. Thank you so much guys. Please, we're going let's support each other. Thank you so much. So now, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ako magluluto ng ano tawag dun? Yung iskabitsi. Okay, let's go guys. Papakita ko na sa inyo. So here, meron akong luya, bawang, pulang sili, green sili, lemon, red pepper, sibuyas, pepper, and may magic syrup, sugar, hindi ko uubusin guys ha, konti lang, oil to fry the fish, soy sauce, vinegar, tomato sauce, and the special one, reno, the liver spread. And this is the fish I'm going to use. So guys, before I do that, I'm going to fry the fish first. Okay? Dito na po ako ng isda guys. Babalik po tayo mamaya para itimpla ang sauce niya. So guys, gagawa na po tayo ngayon ng sauce para sa ating iskabitsing isda. Bawang, sibuyas, luya, green sili, red pepper, at paghaluin. At hahayaan lang muna natin siya guys na maluto yung mga panahon na yan. So, mukhang luto na nga itong ating mga metado. So, ngayon naman, lalagyan natin siya ng konting suka. Lalagyan natin siya ng konting tuyo. Konti lang ho. Ayan. At paghaluin. Ngayon, lalagay natin ang tomato sauce. At paghaluin. Pakuluin ito. At ilalagay ang pulang sili. Medyo spicy po ito guys. At ngayon, pipigain po natin ang lemon. Hindi ko na po tinanggal yung buto niya guys. Okay lang. At ngayon, ilalagay na natin
ang ating liver spread reno. Ito po yung magdadala ng lapot, guys, sa ating iskabetchi. Hinaan natin ang apoy. Para hindi rin siya masyadong pula. Ngayon, lalagay natin ang ating magic sarap. Konti lang, guys, ha. Pero hindi ako gumagamit ng guys, asin dito sa ating iskabetchi. Ngayon, lalagyan natin siya ng paminta na durog at saka pamintang crack. So, bali dalawa po yung klase ng paminta natin, guys. Saka paghaluin. And the second to the last steps, ang sugar, brown sugar. Kayo na pong bahala mag-measure niyan, guys. Wala akong gamit. Sarap. At dito na yung sauce natin, guys. Ito na yung kinalalagasan niya. So, the final steps ay ang paglagay ng isda dito sa ating sauce. At pakuluin ito ng konti. Actually, guys, dapat talaga mas masarap yung tulingan na iskabetchi. Kaya lang, o kaya maya-maya. Kaya lang, na-late ako, guys, sa little market namin dito. Kaya, ito na yung nabili kong isda. Yung parang salay. Pero pwede na rin. Sarap ng isda. So, guys, pakuluin lang natin siya ng mga about 3 minutes at babalikan ho natin siya. At ito na, guys, luto na nga ang ating iskabetchi isda with the liver spread. Kita nyo, guys, malapot. Dahil yan sa liver spread. Okay? So, ngayon, ilipat naman natin siya sa lagayan. At ito na nga ang ating finished product sa ating iskabetching isda. Umuusok-usok pa. So, guys, before you leave on this channel, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para sa mga susunod pa nating mga videos na gagawin. Maraming salamat, mga inday, mga dudong. Till my next vlog. Bye-bye!